So heyo mga kakashi, so for today's video nga po is meron nga po akong i-share nga po sa inyo na isa nga pong website na kung saan nga po is pwede po natin pagkakitaan po, no? So bali po dito sa website po natin ngayon is easy to earn nga lang po, no need po na no need investment, ayan, so walang ilalabas na pera po, no? So yung pinaka maganda po dito is di na nga po kailangan ng storage, then no need to install app. So ayan, so bali kung interesado po kayong malaman kung ano nga pong website po natin ngayon, so stay tuned nga lang po sa ating video po, no? So bago po natin simulan, so kung di ka pa nakapag-subscribe at kung ang hanap mo po ay pagkakitaan online, so feel free to subscribe to Rie Tech YouTube channel nga po, no? Dahil nag-upload nga lang po ako na pwede po natin pagkakitaan online gamit nga lang po ang ating cellphone or kahit nasa bahay nga lang po. So ayan, so bali punta na nga po tayo sa ating Google Chrome na kung saan nga po is doon po natin makikita yung website po natin ngayon. So ayan, so bali nandito na nga po tayo sa ating website po ngayon. So bali po dito is maglalagin nga po tayo. So marami na nga pong gumagamit nito nga pong website po natin ngayon. So sa mga di pa nga po nakapag-register, is click nyo nga lang po itong register. Ayan. So bali po dito makikita nyo nga po itong username nyo nga po. Yan po yung fill upan nyo nga po. Email address, password, confirm password, then yung gender. So wag din kalimutan i-check nga po itong by creating your account, you agree to our terms of use and privacy policy. So click nyo nga lang po yung let's go. Then, check nyo nga lang po yung Gmail account nyo nga po. Dahil magsisend nga po sila ng confirmation code or confirmation link doon. So, ayan. So, bali maglalagin po muna ako dito sa website po natin ngayon. Para nga po ma-start na nga po natin or para nga po malaman nga po natin yung mga ways of earnings po dito. So, bali click nga lang po natin tong login. So ayan, so bali nandito na nga po tayo sa dashboard ng ating website po ngayon. So nakikita nyo nga po dito is please follow us on TikTok. If you have not followed us on TikTok, your request will not be approved. So sana all may TikTok po, no? So ayan, so bali kung gusto nyo nga pong i-follow nga po sila sa TikTok, so click nyo nga lang po itong click here to subscribe to our TikTok channel. So ayan, so bali po dito is ito nga po yung admin sa website na nga po ito. Ayan. So, bali po dito is kikita nga po tayo sa pamamagitan nga lang po ng pag-post, comment, or react nga po dito. So, try po natin mag-react. So, like. Ayan. So, i-like nga lang po natin to. So, yan. So, bali punta po muna tayo sa ating balance po ngayon. So, bali click nga lang po natin tong profile. Then, dito po tayo sa settings po, no? Ayan. So, bali po dito is makikita nyo nga po dito yung general, profile, security, social links, design, block users, notification settings, verification, earnings, my information, then delete account. So, bali dito po tayo sa earnings, then dito po tayo sa my balance. So, ayan. So, bali po dito is meron na nga po tayong 0.0022 USD. So, ayan. So, bali di pa nga po kasya sa $1 po, no? Dahil yung minimum withdrawal nga po nila dito is $1 nga lang po. So, ayan. So, bale, home po muna natin to. Ayan. So, ayan. So, meron na nga po akong followers na isa po, no? So, ayan. So, kung gusto nyo nga po akong i-follow po dito, so search nyo lang po. Ayun. So, yung tanong po dito is paano po tayo or saan nga po tayo pwede mag-post. So, kung nakikita nyo nga po dito, makikita po natin yung what's going on. So, ayan. So, click nyo nga lang po yan. Then, pwede nyo nga pong mag-add ng image. Ito nga pong emoji. Ayan. So, ano po yung feeling po ninyo. Then, ayan. So, bali po dito is meron nga po silang poll. So, pwede nyo nga pong i-choose kung only me, everyone, people I follow, people follow me. So, kung gusto nyo nga po ng everyone, so click nyo nga lang po yan. So, mas recommend ko din po ito nga pong everyone para nga po mas mapadali po yung withdraw nyo nga po dito sa website na nga po ito. So, ayan. So, pwede nga po kayo mag-add ng image po dito. So, click nyo nga lang po yan. Then, mag-choose po kayo kung ano nga pong image po, no? So, ayan. So, bali back nga lang po natin to. So, pwede nyo nga pong mag-type or emoji nga lang po. So, ayan. So, balik click nyo nga lang po yung share pagkatapos po, no? Para nga po, pwede nyo nga po kayong kumita po dito sa pamamagitan nga lang po ng pag-post po dito. So, ayan. So, bale, marami din pong mga
photos po dito na kung saan nga po is pwede nyo nga pong reakan po. So bali po dito is kikita nga lang po tayo. So para nga lang po siyang Facebook na kung saan nga po is pwede nga po tayong kumita ng 50 pesos. So ayan, so kung mahilig po kayong mag Facebook, so pwede naman po itong gamitin nyo nga po. Ayan, so kikita din po kayo dito sa website na nga po ito. So ayan, so bali po dito kapag nag-click po kayo sa plus is pwede nga po kayo mag-create ng group. Ayan, then dito po is friend request po ito. Then dito is messages, then ito nga po is notifications. Ayan, so bali punta po tayo sa ating profile. So dito po tayo sa settings. So kagaya lang din po siya ni Tech World. So ayan, so naglo-loading na nga po. Ayan, so bali po dito is punta nga po tayo sa ating profile. So bali po dito sa profile is maglalagay nga po kayo ng first name, last name, about me, location, school, then working at, and then yung website. So bali po dito is pwede nyo nga pong i-verify nyo nga po itong nga pong account nyo nga po. So ayan, so bali antayin nga lang po natin to. So verification, so bali yung ilalagay nyo nga lang po is username nyo nga po, then mag-message din po kayo. So bali po dito is upload documents. Wag nga po kayo mag-upload po dito ng documents po, no. So ayan, so bali po dito is depende na po yan sa inyo kung ano nga pong gagawin nyo nga po dito. So mas recommend ko po na wag nga po kayong mag-indicate ng passport or ID card nyo nga po dito. So ayan, so bali po dito is dito po tayo sa my earnings na kung saan nga po is pwede nga po tayo mag-withdraw po dito. Then dito po tayo sa my affiliates. So ito nga pong my affiliates is refer nga po ito, refer friend. So isa din po ito sa mga ways of earnings po nila. So ayan, so bali antayin nga lang po natin to. So ayan, so bali po dito is meron pa nga po tayo ulit na 0.0022 US dollar. So kapag nakapag-earn po tayo ng isa is pwede nga po tayong makakuha ng 0.5 dollar po, no, sa isang user nga lang po yan. So ayan, so kung gusto nyo nga pong mag-sign up po dito sa website po natin ngayon is click nyo nga lang po ito, or click nyo nga lang po yung link na nasa description para nga po madirect na nga po kayo dito sa website po natin ngayon. So ayan, so bali po dito para nga po makapag-withdraw is click nyo nga lang po itong my balance. So bali antayin nga lang po natin to. So ayan, so bali di pa nga po tayo pwede makapag-withdraw. So bali po dito sa pag-withdraw nyo nga po or sa pag-redeem nyo nga po ng 1 US dollar po dito, yung kinakailangan nga po is PayPal email, then ito nga pong amount. So make sure po na nakaabot na nga po kayo ng 1 US dollar. So ayan, so click nyo nga lang po yung request withdrawal. Then dito po is makikita nyo nga po itong payment history, which is makikita nyo din po yung amount requested, then yung status kung pending or completed po ba siya. So ayan, so dito po sa transactions makikita po ninyo. So dito po sa transactions is makikita nyo nga po dito yung mga payment nyo nga po, no. So ayan, so bali po dito is kung gusto nyo nga po mag-delete ng account, so click nyo nga lang po itong delete account. So pwede din po kayo mag-block ng users. Ayan, so design, so avatar and cover, so bali profile photo and then cover photo po ito. Then ito nga pong security, privacy, password, manage sessions, 2-factor authentication. So ayan, so kapag mag-change po kayo or gusto nyo nga po mag-change ng password po dito sa website po natin ngayon, so click nyo nga lang po ito. Ayan, so dito din po sa general, so click nyo nga lang po yan. So bali in-expert ko na nga lang po itong website po natin ngayon. So ayan, so bali po dito makikita nyo nga po yung username, email, birthday, country, then gender, then weather unit. So ayan, so kung meron nga po kayong tanong po dito sa website po natin ngayon, so comment nga lang po kayo sa comment section or i-message nyo nga lang po ako sa aking Telegram account po, no. So ayan, so bali
makikita nyo nga lang po yung username ko po sa description box. So ayun, so kung gusto nyo nga po mag post po dito is click nyo nga lang po ito, then click nyo nga lang po yung share po, no. So ayun, so bale kapag po nakapag payout po tayo dito is ipapalam ko po kagad sa community tab para nga po maging aware nga po kayo dito. So ayun, so balik po dito is payment proof po siguro ito or yung nag-request ng withdrawal. So click po natin to saglit. So ayan, so balik po dito, ayan, so kung nakikita nyo nga po, so withdrawal nga po ito, withdrawal request. So ayan, so meron din po silang payment proof po dito. Ayan, so pwede nyo nga pong tingnan nga po ito. So search nyo lang po admin po, no. So ayan, so bali that's for today guys. Thank you for watching. Stay safe po tayo, stay home, and then God bless. Ayun.